choknat.
susurpresahin natin si Boss Gibo. Susundan natin siya. Saan man siya pupunta? Saan kaya siya pupunta mga ka-choknat? Saan ka pupunta? Ay, tara. Nasa break lang pala sila. Ha? Grabe ka, para araw-araw ka nagbabike. Nakikita ko sa Strava mo. Araw-araw ka na nagbabike. Kasi nakalipa ko ng Lunes. Ah, Tapos nung Tuesday, yung LCD. okay. Pahinga dapat eh. Ako ba na yung saba mo? Saba, hindi pa. Ito pa rin yung replacement. Punta, sabihin mo yun na lang ako sa'yo. Pero ano, pareho lang din to. Black lang yung color. Ano eh, pag nagpapadala ko sabi, krik, krik, krak, krik, krak. Saan yun? Sa harapan? Baka doon sa frame. Oh, Tinanggalan nila yung bottom bracket, lahat. Binalik na nila, nilinis nila ng isan. Na ganun pa rin. may ano pa rin, may snake pa rin. Oh, krik, krak, krak. Lakas-lakas. Maski flat yun ha. Alam? Hindi kaya yung frame yun? Baka nga daw frame. Pero tatry doon lang ano gawin. Pero pag di nila magawa, babalik nila sa China. Tapos may 5-year warranty naman ako. Ako kasi for 5 years one. May bago sa Ha? Uy, meron kang ano, computer? Ay, patigin mamaya. Ano yan? Anong tatak? Social, mahal yan ah. nakakuha din ako dito. Ako na ba? Sorry.
Socialize, socialize. Chinese Garden. Mamaya may tatanong pala ako sa'yo. May mapatingin ako sa'yo dun sa carousel na nakita ko. Kung maganda yung specs. Baka ma-aksidente pa ako. Hindi ba yun? Ha? Inside pa lang diba? Chinese Garden? Oo. Nine lang. 9 speed tapos ano yung 10? Ano yung 10? Pinagmaliit. Naku, hindi ko alam. Tignan mo mamaya. Wala ko alam sa ganyan.
angat, angat. Ano ito sa hintayin? Dito? Dito daw po kami maghihintay mga ka-choknat. Kasi ba tayo? Di ba tayo, di ba? Sila lahat yan. Ako, ito na naman tayo mga ka-choknat. Nasa pedestrian na naman tayo. Baka ang sakit na naman sa puwet nito. Huwag naman po sana. Naglalaro lang, oh. Kaya nga eh. Specialized eh. Nangunguna yung dalawang specialized. Ah, sa kabila na. Specialized to. Ano, kailan niyo sa'yo? S-Works. Eh, mamaya may nakita nga ako sa ano carousel, papatingin ko sa kanya. Yung specs. Trail ba yun? Trail o ano? Ewan ko ba, hindi ko alam kung ano yan. Nalimutan ko na Alam naman ko, yun. alam ko lang. Alam ko na yun eh. Pag nung pinanood ko na, alam ko na. Ngayon nalimutan ko na naman. Kaya kay Jappy, turo yan. No? Level 2, buhatin na lang natin. Pasok na ako level 2. Level 2 tayo mga ka-choknat. Strand 2. Yun no. Specialized. Ano yung nakita mo dyan? Trail bike o road bike? Parang ganyan yung itsura. Ang ganito? Ewan ko, di ko alam. Downhill yun. Tignan natin. Oo.